O yan mga kabukid, since idol natin nagpo-plotter mga kabukid. Ano, patanim dito bukas ni Insan. Tuloy-tuloy ang tanim mga kabukid. Yan, ganito kami dito mga kabukid pag ano, before taniman, yan ang ginagamit namin pang finishing mga kabukid, yung plotter. Ayan o, si idol natin o. Oh, meron siyang hilang-hilang ano, kahoy mga kabukid. Oh, tingnan nyo, ang ganda ng pagka-finish niya mga kabukid. Ayan o. Oh. Nakaupo lang. Oh. Isik lang o sa mga ano natin o. Mga Insan natin mag-plotter o. Mga kabukid, tingnan nyo yung dinanan ng plotter. Ayan o. Yun. Pantay na pantay mga kabukid. Yan magandang ano, taniman. Mabilis ang ating mga magtatanim dyan kasi ano, goods na goods yung lupa. Ay, yung isang Insan natin nagpo-plotter. Siya yung unang daan. Tapos pinipinish naman nung ano, may hilang-hilang kahoy. Ayan o. Goods talaga si idol mag-plotter o. Ayun. Mga kabukid, diretso lang ang tanim hanggat may tubig. Diretsong tanim dito nila ano, uncle. Ayan mga kabukid o. Oh. Goods na goods. Oh, ayan mga kabukid, tingnan nyo. Oh. Yan ang plotter. Ayan o. Boss! Oh, ayan o. Easy lang ah. Oh, ayan o. Dahil likod niya o. Yan. Mga kabukid o.